Hello guys, good morning. Kamusta kayo? Hope na okay kayo ngayon kung saan man kayo. May kasi hindi ako okay. For today's video guys, i-share ko lang sa inyo yung first vaccine ko na naranasan ko ngayon lang. Actually na vaksinan ako kahapon. Then, kahapon, hindi naman siya masakit yung pagka-vaccine. Hindi siya masakit. Then, kahapon, okay ako kahapon. Then, hanggang sa gabi, okay ako. Kasi before ako nagpunta doon, nag-inom muna ako ng Panadol. Then, pagkatapos ng injection, nag-inom ulit ako ng isa pa. Bali, dalawa. Bali, 1,000 grams yun. Kasi, yun din yung sabi ng amo ko. Then, ngayon, siya, okay yun hanggang kagabi, wala akong naramdaman. Then, ngayon, kinabukasan, naligo ako. Then, pagkatapos ko naligo, pumunta ako sa kitchen kasi yung kakape. Before mag-work, magkakape muna. Ayun, wala pa yun. Then, bigla ko na lang naramdaman, parang ayaw ng sikmura ko sa kape. Tapos, biscuits na nga lang, ayaw pa din. Parang nasusuka ako. Then, pagkatapos nun, tinuloy ko pa rin. Then, parang sinisikmura na talaga ako. Then, unti-unti yung nagdilim yung paningin ko. So, katabi ko naman yung cellphone ko. So, nagchat-chat ako kagad. Baka sakali may maka-advise na kung anong gagawin ko. So, hindi ko pa nga natapos yung tinatype ko. Hilong-hilo na talaga ako. Tapos bigla na nagdidilim yung paningin ko. Ang dilim, as in, ang dilim na talaga. First time ko kasi ganon. Kaya hindi ko alam talaga kung anong gagawin. Then, yung ginawa ko, pinisil ko yung dito ko. Yung dito ng kamay mo, yung dito. Pinisil ko ng pinisil. Nilakasan ko talaga para mawala yung hilo ko at hindi na ako matutumba. Ngayon, parang hindi ko talaga kaya kasi hindi siya nawawala nung ginanon ko. Sobrang dilim na, wala na ako makita. So, tumayo ako, bahala na. Tumayo ako. Then, pagkatayo ko, bumagsak ako. Then, pagkabagsak ko, wala. Nakalimutan ko na kung ano nangyari. Then, ewan ko na lang. Siguro, paraan na lang ni God na, makatayo ako. Nakatayo talaga ako. Din pagkatayo ko, pumasok na ako dito sa kwarto kasi dapat maglilinis ako. Hindi na ako nagtuloy maglinis kasi nga hindi ko kaya. Hilong-hilo ako, hiniga ko kasi yung pakiramdam na ang gaan-gaan ng katawan mo, yung kunting lang, babagsak ka kasi ang gaan talaga, as in, napakagaan ng pakiramdam. Yung parang gulantay ka na sa sobrang pagod, sakit ng katawan mo na gusto mong itulog, parang gusto mong pumikit yung mata mo, ganun yung nangyari. Tapos, yun, hiniga ko siya mga 3 minutes. Then, pinikit ko muna yung mata ko. Then, after nun, ito na, okay na ako. Medyo okay na. Then, sana hope na tuloy-tuloy na to, na okay ako. Then, yun, sinare ko lang sa mga hindi pa nagpabaksin. Hindi naman siya nakakatakot, pero ito talaga yung side effect niya. May side effect talaga siya pagkatapos. Kaya, yun, hindi ko naman kayo tinatakot. Sinishare ko lang din yung karanasan ko sa pagpapabaksin. Hindi ko nga alam kung first dose lang ba yung vaccine ko or may pangalawa pa. Basta, yun yung nangyari. Then, yung kape, hindi ko na naubos. Iniwan ko dun sa kusina. Babalikan ko na lang pag okay na ako. Sa ngayon, sinishare ko na lang muna sa inyo. Then, after nito, magre-rest na ako kasi hindi ko pa kaya magtrabaho. Then, okay naman kasi sinabi naman ng amo ko na i-rest ko muna yung katawan ko pag di ko kaya. Sinabi naman niya. Pero alam niyo ba yung pinakamasakit, bago ako bumagsak kanina, unang nabanggit ko talaga pangalan ni mama. Ang hirap pala pag wala yung mama mo, kaya mahal mo sa buhay.
Tapos may mangyari sa'yo na napakahirap. Yung biglang may maramdaman ka, tapos wala sa tabi mo yung mga magulang mo. Walang makatulong sa'yo, kundi sarili mo lang. Paano kung nagtuloy-tuloy yung pagkahimatay ko? Sino tutulong sa akin? Mag-isa lang ako. Diba? Share ko lang sa inyo, guys. Ayun, thank you. Thank you sa panonood ninyo. Hanggang sa susunod na video natin. Sorry, emotional ako kasi wala. Yun talaga. Thank you, guys. Bye-bye. Yun lang muna. I love you all. Don't forget to subscribe me. Bye-bye.